ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time 6:03. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Oh, kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Colhibal Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. One, two, three, let's go!
Alright, marahida pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Sondong alas 8 din pagkaaga. Aldaw ni Inda Martes, pizza 12 sa bulan po ni Nobyembre 2024. Alwin Basida Liobit Alwin Dobolel. Iban po tabi nindo ako. Sondo kitang alas 8 din pagkaaga ngunyan sa programa. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Asin po tabi siyempre dyan sa mga parantabay niya to, mga drivers on the road, nakaantabay ngunyan na pagkaaga. Good morning po. Naman sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi sa mga nagbe-birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. So welcome na digdi sa programang ini, Tingog din Barangay Morning Edition. Sa pangaran man ni dating konsihal Jigo Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Technical Darwin Obido. Magribalan kita, sondong alas 8. Kumusta na po tabi kamo? Kami po naglalaom na nasa Marhay, kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po ninda pinag kakasiributan, just relax, enjoy. Iyo po yan makapag-relax ka ngayakaan. Nakadakol-dakol na problema na pinag-agihan niya to oral daw. Paano kang makakapag-relax? Yeah po. Anyway, ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan, low pressure area sa luwas kan Philippine Area of Responsibility pero ng bagyo. Then the psychological first aid sa mga rinapado kan Bagyong Christine, nagpapadagos po digdi sa probinsya ni Albay. Mayor Alfredo Garbin Jr. matukaw na ngunyan na nagtukaw na po. Tukaw na ngunyan bilang alkalde kan Legazpi City. May pakinain pa kasod ma. May pakinain sige. Just for safety Anyway, so matukaw po tabi siya because nakapagsumpa na duman sa Comelec. Kasuhapon. Dahilin ko na po tabi sa mga post digdi. Sa aga, baka kung baka kung pwede niya to na ma-interview digdi ang bagong alkalde kan Legazpi. Just imagine. Sa laog nin tulong taon, tuluman sa mayor. Sa Albay, sa laog nin tulong taon, tuluman sa gobernador. Ayan ang senaryo digdi sa Legazpi, digdi sa probinsya ng Albay man. Matindi. Matindi. Then, siyempre, sabi ko ni Sendo po tabi, kung ano man ang naging disposition, ano ang naging decision kan Supreme Court, igalang tayan because hindi po ang nag-interpret kan law. Kaya lang may mga special laws daw, may mga exemption. Sige, fight. Ipaliwanag ninyo yan sa mga professor sa College of Law. Mga professor sa College of Law tabi, dapat na yan na landmark decision na yan. Sana po ipaliwanag din Marhay. Ipaliwanag po tabi nin Marhay duman sa mga abogado. So mga gustong mag-abogado. Baka so mga gustong mag-abogado po tabi, pag-abot kan oras, dayang kayang inapot bagayan sa bar exam. Ano ang isisimbag po tabi kan mga law student. Aber daw.
sa decision kan Supreme Court, di dapat naadalan yan kan mga profesor, ipaliwanag din gusto, tabi, tangani na sa bagay, ang nagkakaput man sa nakan bar exam, so mga law professor ay mga justices, sindaman sa nasunod ko kang question baka kung daiman inihapot. Nako. Naging busy kita kan weekend po tabi. Nakulon man kitang pinag-asikaso po natural naman yan. Sa basta ang tao na bubuhay, yan May mga pagkakataon na gabus man kita dyan maabot. Gabus man kita dyan maabot. Kaya lang sabi ko nga ni Sendo, pairinutan lang. So mainot di okay. Pag kuha na baga, pagkadanan tao, dahil naman dahil ka ng kapagalan, tagadana, spiritual na lang. Sige. Anyways, dumaan sa mga kababayan niya to, na mga nakatatok mo niyan sa satuyang programa, hindi yan babantayan tang sarong ining bagyong nagkuana. Pero actually, nasa luwas pa ini kan par, pero palaog na ningon yan, naaldaw na ini. Summer ini parte summer yung mga forecast model parang kuan parang yung agihan po tabi digdi sa satuya. Dynamigo ta. Dahil ko mababasa so text ni Migo. Ni amigong Romy. Okay. Baysa na amigo ta. Kuan kita dyan. Anyway, masisettle down ining mga issue political po tabi ni after kan 2025 si mampuan gumana. Di settle down na ini. Sabi ko nga ni po tabi, naman sa mga suportadores sa kan dating gobernador na si dating Governor Noel Rosal, dating Mayor Carmen Geraldine Rosal, siguro po kamo naman po tabi ang mag-isip mo niyan, tapos yung mga nakaantabay sa tuya, kamo ang mag-isip mo niyan kung ano ang nangyari. Basta ang punto digdi, tabi daog sumag-agom duman sa kaso sa Supreme Court. Si Associate Justice Inting lang ata suday nagboto Iyon ang suday nagboto tabi. Actually, sabi ko sa Sendo po tabi, saro ining landmark decision po na dapat na pag-adalan. Kung ako pala nag-college sublo ako kay ito, after my graduation po tabi sa college, nag-inquire lang ako sa college sublo Then sabi ko wag na. Natakot ako duman sa kwanta. Nag-eskwela ako tabi dyan sa Bicol College. May banggi baga akong laog. Alas 5 tapos segundo alas 8 sa banggi. Diyan ako nagtatambay sa may law school kan Bicol College. Pig-observeran ko po, pigdanang ko sa mga professor kan law diyan sa BC, ito sa Bicol College, mga terror day akong klase, tambay ako duman. Aranihon sana tambayan. Tapos nagbuburubuklit man ako ng libro. Political sense kabaya. Gusto ko man ako. Pigdadangog ko. Sa paglaog pa sana, pakalaog pa sana po tabi. Diyaw na sa professor. Automatic. Apodon ka mo saro-saro. Recitation to laws. Medyo ninervyos ako kay ito. Tang gusto ko kay ito. Pag wala sa recitation, yan. Gusto ko, ako na poon. Pupunan ka, di. Kuwang ka. Kaya, uminabo ako naman. Kaya, ngunyan ko tanak, kung nag-college sublo ako, mapapatan ako. Darwin. Ngunyan? Alam mo, nag-college sublo ako. Mapupulpul ako Mapapatan ako. Kung nag-college sublo ako. May mga desisyon ngunyan na wala na sa libro. May mga desisyon ko niyan so Supreme Court na dahil na po duman sa libro
dahil na duman sa libro. Kaya medyo siyempre mapapatal ka ta. Aloy ka nang nag-graduate. Mapapatal ka, maadal ka na naman. What happened? Ano yung legal basis? Diba? Ano yung mga legal basis? Nata po. Tasiring ka ini. Pero anyway, sabi ko, sendo po tabi, ano man ang naging desisyon kan Korte Suprema, dapat na igalang tayan because iyan ang the highest court of the land. Lalo na po tabi digdi sa Pilipinas. Yan po ang highest court. Pagpondo man sa Regional Trial Court, gustong mag-appeal, Appellate Court, Court of Appeals. Then kung bako ka pa convincing duman sa disposition po tabi kan Court of Appeals, may legal remedy pa, that is called Supreme Court. O nganyan, so Supreme Court naman. Kung bako man nakapugtak na final and executory, pwede ka po tabi giraray na nadain na pwedeng mag-acceptar pa nin mga ano ba yon? Motion for reconsideration, MR. Pwede ka pa magsangat nin inaapod niya to digdi na motion for reconsideration. Pero kung final and executory po tabi, dahil na po ma-acceptar ang Supreme Court nin mga pleadings, kung ano-ano po. Mga comments, dahil na-acceptaran yan. Pero kung alimbawa, pinirdi ka sa Supreme Court sa kaso, sa totoo lang, pinag-incaminar ko po sa mga partido na pag napirdi ka mo sa Supreme Court, dahil na ka mo mag-MR. Dahil man imposible pa po tabi na baliktad doon kan mga justices ang senda po tabi na desisyon. Napaka-impossible yan na mag-desisyon po. Diba? Dahil naman pwedeng baliktad doon. Kaya tumukaw na sa nakamuta. Yugon mo yan. Ang kaso nga ni dating Gobernador Noel Rosal tapos ni dating Mayor G. Rosal. Alam nindo, puunpan kan pa ka-eleksyon. 5 months before, after election, pagkatukaw, desisyon na yan kan COMELEC. Tapos, isinakat sa Supreme Court. As imagine, ma-eleksyon na naman po tabi sa next year. 2025, May 2025. Eleksyon na naman. We have pira na sana. 7 months. Ano po man kayo ni? Makabangaan na naman po tabi ang November. 7 months before election po. Ilingon mo, 7 months before election, na desisyonan pa sa nakan COMELEC ay kan Supreme Court sa desisyon. Ano yun? Saan po tabi ini? Ako abo ko man na question ng Supreme Court. Kasi, kung ilingon mo, sa parte siguro ni Mayor, nakatukaw ba kasi Mayor Geraldine Rosal kayo ito? Sa parte ni Kon, nakalamang siya. Dapat na siring parang kayo sa desisyon, dinesisyon na nakuta na, nakatukaw nakuta na si Attorney Pido Garbin. Tayo pala nan magiging mayor. Di ba? Napaka, kumbaga, ano yun baga po tabing proseso? Masalimuot baga po tabing proseso. So ngunyan, ano ang punto digni? Halimbawa, papatukawon man sa napalan po tabi si Attorney Pido Garbin bilang mayor, dapat dinesisyon na niyan kayo ito. Sige, tumukaw na. Tinapos na ko na, inidali na sa desisyon, okay na ito. Happy birthday kay Consi Jigo. Sabi yan ni Kagawad Gilbert Musni Orense, kan Barangay Bugtong. Birthday ni Sir Kasudman eh. Birthday ni Sir Jigo Kasudman. Basta man no, fight. Baga, ano yun, alimbawa, ako, sa totoo lang, ang naulang baga, suduang partido, di ba, digdi, ang biktima digdi, suduwa, bako man sa Lazaro. Nata, sa parte ni Mayor Geraldine Rosal, siya sunanggana, disqualified pala. Dapat takali, siya disqualified eh. Ang natukaw pala po tabi, sa second placer, si Attorney Pido Garbin. Dapat pinatukaw na ito. Dapat aluin na po pinatukaw. Isipon mo sa laog din po 7 bulan, ano pa man ang magigibo kan bagong mayor. Maski ano ang gibuhon mo dyan, jawa magmilagro ka pa dyan, ano man ang gigibuhon po, tabi ngon yan, kan, ano yan,
Dahil naman bagang magiginibo. Sa laog din 7 bulan. Pag una nindo, may mamilagro pa po tabi an matukaw na bagong alkalde. Hindi ho, wala na. Dito na sana. Siyempre, sa inot pa sana po tabi, adalan ko na ano sa mga project dyan, ano sa mga programa dyan. So iba, kay puan po tabing ipadagos. So iba, kay puan na potulon. Saka. Tapos susunod, ano pa man? Next year? 6 na bulan na matukaw. Tapos pahali na naman. Kaya po, ining digdi, sabi ko sa Indo po, dapat, kuta na, yung Supreme Court po tabi, naging makaskaso, disposition sa kaso. Tangani na din na kuta na, nagparahalalat so, kanya-kanyang, ngunya noon na. Ang magigibo kayo ni ngunya ni Atty. Pido Garbin, nabanga-baga ang tao. Nabanga sa tao. Kung ako ang bagong mayor, ako ang politician ako, dahil man ako dahil ako po tabi magbabalos kung ano-ano dyan, so mga tao ko, so mga tao kang sa ibong babaloson ko. Hindi ho. Taminus factor yan. Pag politiko ka kang tao, kaipon po tabi, plus factor yan. So kalaban mo po tabi, iyan ang inot mo po tabi na bubulungon. Para sa inaapod niya to na political healing process. Di ba? Yung healing process po, medyo magabat-gabat yan, medyo difficile po ang pag-accept kan sa ibong na mga tao na loyal duman sa ibong, duman sa matukaw na kalaban. Di ba? So, ano magigibo kan 7 bulan na pag-asumir sa pwesto? Di ba? Do, may mga magigibo pa man po tabi, 7 bulan pa. 7 months is 7 months. Pero, dahil na po yan, kapos na kapos. Lalo pa si Atty. Pido Garbin, dahil naman baga po tabi siya madalaga na mayor. Ibang ulo yan kung siya po madalaga na mayor, agiraray. Dahil naman anak ko kan, unless otherwise mag-ruling so Korte Suprema o so Comelec na bago hon so desisyon ninda po tabi na magkaigwag giraray ng extension sa filing. Dahil na iruruan ngon yan sa Certificate of Candidacy. Si Atty. Pido Garbin na nagtutukaw ngon yan na Mayor kan Legazpi, bako naman mayoralty ang target niya, siya po ang nominee kan Ako Bicol, second nominee ini kan Ako Bicol. Tan madalagan nun yan si Isyam Gayod. So board member, kapitan, subayaw niya, yan madalagan. Ibang urulay naman ini. Ibang urulay naman ini. Di ba? Kaya baga sabi ko sa Indo, sa bagay sa parte ni Mayor Pido Garbin, siguro, doon naman siyang iisipon po tabi na kwantas, siyempre siya pahali man. Pagkatukaw, pahali man. Diba? Dahil naman isipon, kundi, yung kung paano, mapapakaray niya yung 7 bulan niya na administrasyon kan City Hall. Iyon man sana yan. Napakasimple. Kung paano niyan papakarayon. Primero po tabi, paano mo accept, paano mo po tabi aagihon yung inaapod na healing process? O kaya duman sa mga, halimbawa, duman sa mga alalay, duman sa mga alalay ni Mayor Pido Garbin, dahil man nakakaaram, ang pigigibukan mga alalay, lalo na sa mga pagribat sa media, o dahil manan, imbis na ikakarahay, mapost ko na ano-ano. O so mga alalay dyan, ako na ano-ano ang pigigibo na, dahil man aram kan mayor. Iyo baga, maski sa lado ni dating mayor Geraldine Rosan, iyo man so nakaraot ka ito minsan. Di ba? So mga alalay, iyo pan maurag sa mayor. O kaya iyo yan,
Pero dahil man aram kan mayor ang pigigibo, taday man, paano man maramanan? Bako man po tabi yan si Superman. Bako man si Superman. Bako man si Batman. Di ba? Maraman. Kaya ang nagigibo, minsan, ang nagraraot kan kahoy, ang sa diring bukbok. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado.
Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bakit makabloom sa charm? Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Kita sa honesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman,
yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako digdi sa programa po. Igwa na kita ni 30 9 minutos makalampas and alas 6 din pagkaaga. Sige. So diretso na kita digdi sa tuyang programa. Kanya na pagkaagang ininin Lunes. Alat ko na ilingon tadig diso kamugtakan kan sa tuyang. So katando anes pa lang pinagyog-yog kasubang ginin linog ano. Nasa 2.3. Maluya man sana. Medyo maluya man sana. Kada magpara haradit pag siring kan at kuan masanaan. Okay? So anyway, lifted na po so suspension kang klase at takasod ba suspendido digdi sa Albay. Ngunyan baralik naman po tabi sa eskwela yung mga estudyante ta yan an kuan and ano ba yun? Oni na adat ko nata may nag-upload sa kuya sa Messenger ha. Madali sana. Madali yung sana ini ha. Okay, dali yung lang. Yan. Okay. Aha.
Alright, so pasensya na hata may kuwang kaya ako. Importantihon ito na kuwang ko. About business. About manlain-lain. Panlain-lain, ha? Sige ta, dakulon kitang pinag-asikaso. Okay? Pasasanbat matatapos rin yan. Okay? Nagidang tropical storm ang pinagbabantayan po na low pressure area na nasa Luwaskan Philippine Area of Responsibility. Ultimo ining nahiling sa rayo na 1,205 kilometers silangan kan Eastern Visayas, mintras dara ang paros na uminabot sa 65 kilometers per hour arani sa Tahaw asin o sa sentro asin pagbugso na paros na nasa 80 kilometers per hour. Pinag-agihan kay ni o pinagtutumbo kay ng direksyon na panorte sa rikas na 35 kilometers per hour. Pinaglalao manining malaog sa laog kan Philippine Areas of Responsibility ngonya na aga na puno na domestic name na si Opel. Si Opel malaog. Ang target kay ni de kaya nin malinaw na kuan dapat malinawon. Inan daw so pag-asa diyan. Dali lang na gusto kong so forecast. Kaya lang pag day pa na sa kuan ta si nag-upload si Merx. Okay, dali lang ha. Natay nita abo. Ako na naman. Sige. Answer. Yan. Answer. Okay. Ako pala naman, Marita naman, Manila. Okay. Dali sana. Si Merx Lubindino Jr., Police Staff Sergeant Merx Lubindino Jr., may report ali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Merx, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat mga nakatabay sa programang Tigog ng Barangay sa 1080 DWRN Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Nasamsam po ng PNP Bicol ang 69.9 grams ng shabu na may kabuang halaga na 475,320 pesos mula sa dalawang tulak ng droga sa isang bypass operation ay sinagawa sa Zone 1 Barangay Odicon, Pasacao, Camarines Sur. Ang operasyon ay kinasaba ng alas 2:45 ng madaling araw ng pinagsamang puwersa ng PNP Camarines Sur Provincial Intelligence Unit, Provincial Anti-Drug Enforcement Unit at ng Pasacao Municipal Police Station. Matapos surveillance at intel operations, isang undercover operative ang nagtransact sa mga suspect upang mapatotohanan ang kanilang illegal na gawain na nagresulta sa matagumpay na operasyon. Ang mga narestong suspect ay kinilalang si alias J at alias Leia na parehong mga residente ng Dasmariñas City, Cavite. Ayon sa mga otoridad, ang mga suspect ay matagal nang iniimbestigahan at hinihinalang may koneksyon sa malawakang bintahan ng droga sa Bicol Region.
Hindi na nakapalag ang mga sospek ng sinagawa ang bypass at nang makakumpiska ang droga mula sa kanilang mga pag-aari. Agad din nila sa Pasakaw MPS ang mga naaresto at ang mga ebidensya para sa tamang disposisyon at kasong isasampa laban sa kanila. Ang matagumpay na operasyon ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng PNP Bicol laban sa illegal na droga. Patuloy ang pagsisikap ng PNP Bicol upang sugpuin ang illegal na droga sa rehiyon at yakin ang kaligtasan ng mamamayan laban sa panganib ng droga. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Salamat, Mert, sa report. Hali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alat ko na ubuson ko na gini, may mga reports pa digdi. Sige, alat ko na simbaguntang na si Camille. Sa aga. Okay. Wednesday po. Okay. Wednesday. Akala ko ngayon. Okay. Bukas. Okay. Nakabugtak bukas eh. Siguraduhon tata. Dipisilon pag magpara. Alat ko na tapos mapadaranin ko sa dito so yan makuanta. Puro daldal at drawing lang si dating Pangulong Duterte ayon sa dalawang kongresista. Si Mar Rodriguez may report mula sa Kamara de Representantes. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Dalawang kongresista, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, natuparin ang ipinagmamalaki nitong proteksyon at tulong para sa mga pulis na nagpatupad ng kanyang madugong war on drugs campaign noong nakaraang administrasyon ito. Ginawa ni na Deputy Majority Leader Jude Asidre ng Tingog Party List at House Quad Committee Co-Chair Representative Dan Fernandez ng Laguna ang pahayag bilang tugon sa reklamo ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na hindi natupad ang mga pangako ni Duterte sa mga pulis na nagpatupad ng kanyang polisiya. Saad pa ng mga mambabatas na may ugali ang dating Pangulo na paulit-ulit na nagbibigay ng mga pangako na hindi naman ito tinutupad. Ayon kay Asidre, huling pagkakataon na nagbigay ng ganitong pahayag ang dating Pangulo noong October 28 nang siya ay humarap sa Senado, kung saan sinabi niyang siya lamang ang dapat managot sa legal at moral na aspeto ng kanyang maras na anti-drug war campaign. Sinabi ni Fernandez na paulit-ulit na ipinapangako ni Duterte na magbibigay siya ng mga abogado sa mga tauhan ng PNP na nagpatupad ng kanyang kampanya laban sa droga na nagresulta naman sa extrajudicial killings. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar, sa report. DWGO Live Report. Si kabahaging Nestor Kagitla, yaon man dyan sa linya BOC Port of Cagayan de Oro, nakasabat ng kontrabandong sigarilyo. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Bakit ayaw? Ayaw na naman sa messenger eh. Abo. Ayaw naman. Sige na. Baik na.
abo mag kuan ining pinadara ni ano yan, ni store na item Okay. Oh. Okay. Ayaw ma-review ito item. Jesus Maria Josep ta. May minsan hahang adi. Naghahang minsan an kuan ko. An sa kuyang what you call. Okay? An messenger. Okay. Anyways, diretso na kita digdi. Sa satuyang programa. Oy. Birthday ba ngunyan ni Kong Kaloy? Birthday ngunyan ni Kung Kaloy Andes Loria. Kan second district. Di ayos. Yo. Ayon kuan. Sige. Ayo po yan ha. Ito po yan. Di ba de? Isus Mario. Isus Mario Josep. 55 minutes lampas po ang alas 6 din pagkamoring. Ini po ang tingog din barangay sa 1FM asin sa Radyo Pilipino Legazpi. Day pangani alos solo simana ang bagyo adi. Ang simana duwa ta ang kada simana may bagyo na nag-agilig sa to. Kada simana may bagyong nag-aagi. O saka. Ang bagyo O, letter O, Opel. Malawag itungon yan sa PAR. Malawag yan sa Philippine Area of Responsibility. So, baka mga saaga na naman, saaga to Friday naman, lang makusog na naman ang kwanta. Makaskaso ni 35 kilometers per hour sa 24 hours sa 24 hours kwentahon ta kung tatao pa ako magkwenta kay ni 24 hours times pira 35 yan 35 840 kilometers 840 kilometers. An sa iyang distansya po kaso hapon kasubanggi alat ko na ta ilingon ta digdiso datos ko hata dahil ko masala dahil ko masala ano ini madali lang madali lang ha. Okay. Where's that? Ngani na maaraman talig diha. 35 kilometers. 1,205. Sirangan kan Eastern Visayas. East. Kan Eastern Visayas. Kon ima-minus mo sa 1,205 205 di 5 2 6 di 6 nasa kwan sa na ini 465
O kasubanggi ni. Minto si at yan nabanggi kung day magkuan ang kaskas kay ni. At yan nabanggi tabi 465 kilometers na ini. 24 hours 465 kilometers an distansya kay ni sa sirangan kan ano yan Eastern Visayas. Diyan nabanggi. So therefore sa aga Miyerkules halos kuha na iyan. Halos po tabi nagdidila-dila iyan digdi sa may arani sa to. Nagdidila-dila na yan. Tara niyon kung 35 kilometers per hour ang rabas niya. Sa aga posibleng mauran. Sa aga posibleng mauran. Kaya simple lang ang sa kuyang sinasabi baga dyan. Dapat na maging maingat kita. Pirmi kitang maikmat. Yo, ay para sampay yo. Bata sa mga paralawod da. Sa mga paralawod da. Problema gandungon yan. Tama kusog nga yan dagat. Grabe po ang problema. Yo. Sige. Anyways. 1 minuto antes po mag alas 7 nin pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa. Param nang una ko gayon. Digdi sa programang ini. Madali isa na. Say na ito. Nya. Hanapon taso sa tuyang pang-extra. Tama. Pasko na baga. Pang-extra na lang sa kuya. Bawal man ako digdi magparapatugtog. Tabako man kita musical program. Di ba? Unin na una. Fight! Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit.
You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio